Iisang lahi, ngunit ang puso'y di isa. Tatapusin ang dugo sa bawat pamilya. Yan bang gagawin mo? Higit mata na lang anong makikita. Sa panaginip na lang ba aasa? Pilipinas gising na. Pilipinas gising na sa iyong pagkakahimbing. Mga ugaling walang kwenta na bumabalimbing. Mga nagmamagaling, lahat nakakapraning. At sa awitin kong ito kayo ay yayanigin. Imulat ang mata sa mga nangyayari sa paligid. Huwag kang magbulag-bulagan, lalong huwag kang manahimik. Gamitin ang bibig upang magbago itong ihipong na huwag mong hahayaang manatiling panaginip. Ang kaunlaran na iyong inaasam-asam dahil sa kahirapan na pinapasan-pasan. Huwag magpauto sa mga nilalaman na puro naman hangin at walang katuturan. Ayusin ang sistema na matagal ng bulok. Umaalingaso na ang baon ng mga itlog ng bugok. Mga pangako na napako ng mga taong ugok. Mga kadiri na sistema na hindi Pilipinas manunok. gising na.